Connecting. Connecting naman na siya. Naka-connecting siya. Wait lang. Wala siya. Wala siya. Wala na.
Pasensya na po. Walang signal sa kusina. Salamat, Ma'am Maylin. Salamat, friend. Easy math. Lalabas na. Wala tayo. Mas maliwanag. Oh. Para makita nyo ang aking mukha. Tapos na ang pag-prepare ng dinner ng aso. At tayo'y lumalansya. Salamat po sa pagtambay. Baguhan pa lang eh. Hindi pa batido sa live. Masasanay din. Ay, higaan. Ano si Ma'am Star Angel, saan ka na? Ano muna tayo? Tayo'y lapit na pala. Salamat sa dalaw sa aking live, mga friends. Next time, marunong na. Andyan pa ba kayo, mga friends? Press 1. O, andyan pa kayo? Hello, Nak. Salamat. Salamat sa support, Nak. Ba't nawala yung jacket mo, Nak?
Nag-prepare ako ng dinner ng aso kaya walang tao. Ngayon may tao na kaya lang mamamalansya. Habang wala pa si amo. Ay, mayapang kape ma'am. Katatapos ko naglakad ng aso. Kaya nawala ako. Salamat ma'am sa dalaw. Salamat din sa dikit. Balikan kita. Pakit. Ay, init nga. Lalo sa labas. Paihi ako ng aso. Salamat na kasuporta. Buti na silip mo. Kita na may size. Hindi ko masundan kanina. Sa pangatlo marunong na. Konti lang ma'am. Hirap kumita ng dolyar. Sinisingit ko din pag... Hello ma'am Heartney. Salamat sa dalaw. Balikan ko na lang kay mamaya. Salamat, salamat. Maya na lang, babalikan kita. Kunyari plancha lang to, pambahay lang. Arte kasi nila. Madaanan lang. Madaanan lang ng plancha, ganun lang yun. Hindi naman sila mahigpit. Singit-singit lang. All around. Tagapastol ng aso. Lahat po, trabaho ko. Di ba na? All around. Kaya nga, pambahay lang eh. Paplantsahin pa. Ayaw malugi. Di ba na all around? Tagalakad ng aso. Makikita nyo sa aking mga reels, ang aking mga aso. Ay, nandito rin pala sa aking YouTube. Dalawang malaki. Pati pusa. All around. May garden pa, di ba nak? Lahat. Lahat ng trabaho naranasan ko dito. Oo, pagpag lang. Damit ko nga, pagpag lang. Sila amo, plancha. Buti nga wala na akong garden. Ginawa ng car park. Noon may garden ako, tapos may 20 na
puno ng papaya.